Okay. Mga wala pa itong hapunan, galing pa ng harvest. Chess, Lud! Sudah, Luy! Try, Luy! Ako na, boss! Pila sila buk, ipa sa buk. Pila itong buka itong matropa? Pila itong buk? Isa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, walo, siyam. Unsi. 11, boss. Boss Gilbert, 11. 11. Apa yang terus sama bata? Siyam berata kadagko niya. Siam. Bro. Oh, siam kami rice. Wait. With drinks. Oh, tapos without. Kok ka unsa man to? Ha? Namatay. Ko naguruta? Oh, iste. Imo dong. Iste. Oh, iste ka po na iste. Okay. Okay na. How much? Ano? Pila, boss? 1,000. I received 2,000, sir. Okay. Yan po mga ka-farmers. Kainan na naman kami, oh. Diin sa bangko. Pwede na rin ko ano, ma'am. Mga ilipin, magod mi ka po. Pila ka minutes, Bert? 30 minutes. Oh, 30. In a few minutes. What's up na, Bert? Keep the chance. Dali. Uy, puno. Panghipo sa bus. Pusa sa. Lamisa. Oh, lamisa. Extra. Ipo. Galing pa po kami ng harvest. Yung mga tao pa namin wala pang hapunan. Tingnan nyo. Dito na po kami ngayon sa Mang Inasal. Ar! Kaya po yung sponsor namin, oh. Lamisa namin. Ito po yun, oh. Special po kami. Special, oh. Dong! Wajog gagiyag na siyo. Oh. Unsa? Sorry kayo kay palahubog maganda ko. Yung mga paan namin, oh. Kulay putik pa. Ay, tampak kayo di paglaro kayo. Ikaw pa mo bro. TikTok. TikTok. Yo. Matay Yo. Marami mga gabi. Kaya andito na naman kami. Hindi ka nakasama. Mag-inasal lang. Nasaan lang kami. Ito naman si Toto. Okay, oh. Bugi. Yan, makikita mo. Si Uncle Antelo, labog ba kayo? Tingnan nyo. Tungitiin namin. Huwag mo ipakita. Ar, ikaw
Kauban na juga. Eh, Kauban na mo kang harvest. sitap na to. Mora to. Uy, uy, Miko, nagdum-dum mga. Pasok dagan yung sa luto eh. Pasok dagan sa kinan mo. Yung masikita atas ha? Tayo. Okay. Sila lahat. Kami na hahaponan. Oh, daw invite ang galing niya at Pasko. Ato tatik. Automatic ba? Ang plan ba? Plan B? Ano siya plan D? Asa ko? Atag na, brand na ito ba? Ito ka, 150 to kamuhok niya mga guwapa yung sundo mo ito. 150 to kamuhok. Uy, dagat lang yung yeah, puli-puli. Ano yung mga dito matulog, pura kayo, pura. Sige ka. 2 hours later. Okay, natawag na po kami mga farmers. Migo, awa na to Migo, no? Eh, vlog mo, amigo. Okay. Oh, Subscribe. uy! One libre serve! Barug! Barug amigo, barug. Ayan na. Ayan na! Pilita ka po! Tuloy na yan, boss. Mani. Okay. Kinira ako, dalawang sauce kay gaan. Albert. Oh, inyong toyo. Ano, boss? Uy! Gana ba na? 11, good 11. Okay. Apilig sili, kung sili to, sili. Okay. Tapos eh. Rice na. Gila, gila. Magpapalit ako, ito ba? Mulai ang gila. Iman dali, right? Kaya rin yung sabaw. Boss, sabaw boss. Bicho eh, si Vincio. Eh.
Madam, okay po mga farmers. Ito po si Busing ho, magpa-video lang po kami. Ito yung mga tropa namin. Mukhang gutom na kasi wala pang kain. Kanina harvest pa ng palay. Boss, pila ka rice mo, boss? Dalawa, tatlo? Tatlo. Imo, amigo? Upat. Imo, boss? Kamara, kay Juan, kumana. Malit ilang tao pero lakas mong kumain. 5 sa'yo. Lagap dyan. Ito, sobrang liit. Ilan? Ha? Madungog ka, madungog. Turo ka. Pila? Oh, isang rice pa daw. Ito po mga ka-farmers. Sobrang lakas kumain. Tingnan nyo. Ilang rice na, boss? 5 lang dati. Isa kanya. Siyam. Pang-siyam na yan, pang-siyam. Pang-siyam na yan, boss. Pang-siyam, pang-siyam. Oh, tunga. Bakit nakahabol sa atin yan? Anong lasa ng manginasal, boss? Sobrang sarap. Ha? Ito, meron pa. Meron pa. Kainin mo. Atin lang inutin mo. Ito na yung Anong tawag dyan? yung Mantika na oil. yung sauce na manok. Nailibre tubig. Dawi. Pas-pas dong, duwa ka na to dong. Dong, chariot traban sa sakyan na to. Sino nagtugag di unton. Ito po. Nagtagisan po to ng sobrang lakas kumain. Oh. Tingnan yung dalawa. Ngayon, maghanap tayo ng Boss! yelo. Sino kayang malakas kumain sa kalang dalawa? Maghanap tayo ng yelo ngayon. Yelo. Kasi yung beer natin sa Sabdan, Hoy, wala nang yelo. ito. Saan tayo makachub? Sa dungding. Kasi nilibit. Wow, 7-Eleven. Ito po, tingnan nyo. Hindi bumili ng beer doon kasi may basketball tayo. Ito po. Sa mayari po ng mga inasal, sobrang nasarapan po itong kasama namin. Oh. Tingnan nyo. Anong masasabi mo? Oh. Syo, kung sumama ka lang, hindi sana. Yo, hamonin mo si Binjo. Amonin mas Winjo. Yo. Binjo. Hamonin mo lang ako kumain. Maliit na tao pero ang lakas kumain. Pag-ilang rice yan. Pang-siyam na. Baka mabantay dito sa pagkinasahan niya. Hey, sige, sagdil lang kay kita mo itigarbi sa umay. Oh, okay ra. Libre kang rice. Mer, pila na urot, Mer. Hoy, Mer, pila. Tuloy mo, Kol. Isa lang. Ay, Pinas ba? Basta, senyor. Imo loy pila. Doay mo, Cho. Pila? 5. Palit na tao pero lakas kumain din. Uyo, sino unang matapos sa kanila? Hala, parang taya ta. Okay. Boss, na mo ilibre tubig, boss. Na-ilibre tubig. Basig mo. O, request na mo. Kaya mong kao mo na to ka na. Ilibre tubig. Isa ra mga ka-farmers. Oh, uy. Yung itim ng mata na wala na. Wala na. Dung. Relax dong kayo mapanta dong. Pila ba yung muna oras, boss?
Salamat kayo sa sponsor natin si Boss Tandan. Okay. Boss, salamat kayo. Ako na natin. Order mo kayo uminom sa tubig. Kaya matukan ta. Okay po. Ito po, boss. Thank you, boss. Uy! Diwata ba? Diwata! Itong mga buto, kukunin namin kasi may aso kami sa bahay. May aso kami sa bahay. Yung aso namin, dubiro. Yung aso namin malapit. Anong bloodline, boss? Yung aso namin, dubiro. Yung aso namin, dubiro. Ito. Okay. Bincho, parang galit yata tong bayaw mo. Parang ginagawa kang aso ah. Alam to, wana. Yung kung isa, ikot yan. Isa na yan. Huwag mong isagol. Baka mag- Oh. Uwian time na naman mga kapapers. Tingnan nyo, finish or not finish. Urot. Mer, usama na, Mer. Ha? Bring house. Oh, toothpick. Selamat. Selamat, Tigo.